Ang ganda guys. So, ayun. Ito yung podium na tinatawag. Yung parang may park sa taas ng building ng residency. Ayan. Ang ganda. May Bermuda grass. Ayan siya. So, tambay-tambay lang dito. Nakakakalma yung mga halaman, mga green plants. Mga halaman kasi umuulan-ulan siya, ganun, tapos aaraw, kaya tas ganun, ulan, aaraw yung chiko. Diba? Ang ganda ng chiko. Ayan, yun parang may saging-saging. Ang laki. Ah! Yeah. Where? Oh, the red one. Bloom na bloom yung mga halaman, no? Kasi nga, maganda yung weather dito. Oh, yeah. We have. Other than those parts. Ang dami. No, they're all purple. Oh, ba't kaya naglagas to? May kumakain siguro na uod o ano man na insekto. Why the leaves like this? Coco, look. I like Philippines, right? Is it? Para daw halaman ng Pilipinas. Maganda din mabango yung bulaklak nito. Mabango siya. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Tignan nyo guys, may mga number yung mga puno dito. Kaya, chine-check nila. Chine-check nila every puno na may numbers. Take a picture of that Siyempre, one. yes. Chine-check nila siyempre kasi nandito sa taas ng building. So beautiful. What color is that? Purple. Purple? Cute. Oh. Yan ang cute. Ang ganda. Yung laruan ng alaga ko. Ang ganda. So beautiful, right? Ang ganda din ng mga flowers. Ibang klase ng yan. Ang ganda. Ibang klase ng gumamela. Family ng gumamela. Yan. Pinipicturan ko. Ang ganda, no? Ito din. Yeah! Yeah! Ito man lang mga tiny flowers. Super tiny. So cute. Oh, diba? Ang ganda. Pag nag-bloom lahat sila. Pag sabay-sabay nagbulaklak. Maganda. Ang dami ng gumamela. Season ng gumamela. Ayan. So, nakakakalma, nakaka-relax yung maraming halaman sa paligid. Mostly natanim dito, gumamela, may santan. Where? Which one? That one. Oh, so cute. Ayan daw yung santan. Yan. Oh, they're so blooming, right? Ang ganda. Yung
Palibutan ka ng halaman. Ay, may pink oh, yung pink na The santan. pink ones. Yeah, may pink. Very pretty. Yeah. Oh, look. So pretty. Ang ganda. Pinipicturan ko. Ayun nga. Mostly na tanim, gumamela, santan, yellow tops. There's some more. Oh, there's some more daw na pink. Pink. Ang ganda. Parang ano lang siya. Plastic. Wow. Some more. Oh, meron pa daw. Ayan. Naglagas na anak ko. Watch out of that. Yeah, super. Kaya, oh, yan, oh, may mga number yung mga. So beautiful, right? Kapag, ano, nag-bloom lahat sila. Ang ganda tignan. O, diba? Ang ganda ng gumamela. Ibang variety ng gumamela. Yeah? Beautiful flower. Where is it? Put on. Yes, where is it? It's beautiful. I The know, pink I one. know. Ang ganda daw ng beautiful. Ang ganda daw ng pink na flower na yan. Oh, ang ganda. Ayan. Pag nagbulaklak lahat yan, yung sabay-sabay na nagbulaklak, ang ganda. Ayan, tignan nyo yung gumamela. Oh. Ang gaganda nila. Ayan. Ayan pa. Ang ganda ng bulaklak. Hmm? It's it. Yeah, so beautiful. It'll grow up. This one will grow up. Oo, may ano That daw. one will grow up. May That one maliit will daw. grow up. Yeah, so beautiful. Ayan. Ang ganda. Ayan na. Tingnan natin. Nang makuha tayo ng magandang angulo. Yes, yeah. So beautiful. The one grow down one. Which one? The red one grow down. Yeah. You see that? Ang maganda nila, oh. Dad, Tinitake ko ng picture. here. Oh yes, ang ganda din daw yan, oh. Maganda daw yun yung bulaklak na yan. Ayan, ayan. I don't have one. Ang dami. Pa-autumn na pero parang ngayon pa lang sila nag-bloom. Which one? I got the flowers. Yeah, alam niyo ba to guys? Ang ganda ng bulaklak nito, yung puti na may yellow. Ayan oh, ang ganda. from pink. Ayan, ang ganda. Di ba sa atin, ano lang to, parang wala lang, yung parang damo-damo lang, pero dito, ang ganda pag nagbulaklak. Ito din, mga ano din to, oh. Parang mga tumutubo lang na mga damo-damo, pero pag nagbulaklak, ang ganda, oh. Grabe, iba yung ganda. Ayan, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ito din. Oh. Dad, Yes. you want to see? Dad, Yes. look at that. The red thing. I know. It's so beautiful, right? No, so ugly. Ayan, oh. Ito din. Ay, hindi siya nag-focus. Pag nag-focus siya, ang ganda, guys. Parang mga damo-damo lang, pero pag nagbulaklak, ang ganda. Ayan. Ito din, mga damo-damo lang. Pero pag marami sila nagkumpul-kumpulan, ang ganda tignan. Oh, that's all again. Ito oh. Ano siya? Ang kulay niya is purple. Oh, yun oh. Nasa dulo ng nasa dulo siya. Ang cute. Ayan.
May bulaklak pala yung yellow tops. Wala, nasa dulo siya talaga. Ang ganda. Fresh ng pagka-green. Ang ganda. Oh. Grabe ang ganda dito. So, nasa podium kami sa taas. O, diba? Kita nyo. Ang daming santan. Ang lalaki ng bulaklak ng santan. Hi! Ang ganda ng mga bulaklak. Ang ganda ng panahon ngayon. O, diba? Yung yellow tops. Ang ganda ng pagkagawa ng yellow tops. Wow, ang ganda. Ang ganda ng mga halaman, nakaka-fresh, nakakakalma. Napaka-green. So, maganda yung weather ngayon. Anong tawag dito sa halaman na to? Ang ganda. Meron din buong ano dito, puno ng chiko. Yan. O diba? Saan ka nakakita ng puno na nandun sa podium? Nasa taas ng building. Ito na yung chiko. Yeah. May mga bunga ang chiko. Hindi to na nawawalan ng bunga. Ito rin oh, santan. Wow, ang ganda ng santan. Pag dito ang fresh niyang tignan oh. Ang ganda kasi ng panahon dito. Ang ganda ng podium namin. Ang ganda ng mga bulaklak. Ang ganda ng puno na to oh. Ito may mga gumamela. Ang ganda ng gumamela. Ang ganda ng ang ganda. Ang daming maliliit na bulaklak. Pag sabay-sabay ito na nagbulaklak, maganda. Oh, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Marami siya.